din karon sa sapa. Nag-hiking ni. Dali sa Barangay Guma. Bro! Asa ka, bro? JB, here you go. Tulad sa pa. Nakita na namin yung ilo, guys. Yan, no? Naka-comment na karon. Ligo ta! Sa taas ba ni? Pang-pang ba ni, bro? Ito na kami ngayon sa... Namin na rin karon sa pa. Sa ilang ginigong sapa. Hindi na siya sapa, Dre. Gawa ba kayong video, bro? Let's get off. Ligo ta? Emily. Hi guys. London. So, namin na rin karon. So, ada akong camera, oh. Laging kang.